kababayan at sa lahat po ng mga masugid na taga-subaybay ng SMNI sa iba't ibang panig ng mundo. Mula po rito sa SMNI Studios dito sa Davao City, welcome po sa isa na namang kapanapanabik na episode ng programang Gikan sa MASA para sa MASA, kung saan isa-isa po nating tatalakayin ang ilan sa pinakamaiinit at pinakamahalagang issue sa loob at labas ng ating bansa. At para po ipakilala ang mangunguna sa talakayang ito ngayong gabi, narito po ang ating pinakamamahal na pastor, Pastor Apollo C. Kibuloy. Magandang gabi po, Pastor. Magandang gabi sa iyo, Kati, at magandang gabi sa lahat ng mga taga-subaybay, taga-sunod sa ating bansang Pilipinas at sa buong sanlibutan. Saan man po kayo maabot itong programa, binabati ko kayo ng isang magandang araw, hapon, umaga o tanghali, saan man po kayo naroroon. Pinakahihintay po ng lahat itong Gikan sa MASA para sa MASA ng ating pinakamamahal at pinagpipitagang former president ng ating mahal na bansang Pilipinas. Walang iba kundi ang ating pong former president, Mayor Rodrigo Roa Duterte. Mayor. Director, magandang gabi sa iyo. Magandang gabi, bayan. At marami tayong, hindi na magtagalog kasi hindi ko madiretso eh. Tatakala. We have so many things to discuss tonight. We live in a very dynamic time dito sa Pilipinas, and it's a turbulent world outside. So maraming issues involving us among ourselves, the Filipino people, and there are issues outside of our boundaries, but which may affect our interest or the welfare of our country in the coming days. So, good as any other time to be talking about it. Yes, Mayor. Sa West Philippine Sea, Mayor, which is called the South China Sea, there are overlapping claims between the Chinese, Philippines, Brunei, Malaysia, Vietnam, and other Southeast Asian countries. And the Prime Minister of Singapore, Prime Minister Lee Hsien Loong, mentioned the ongoing aggression of China in the South China Sea, and he said that this has something to do with the correlation of forces, meaning, in other words, who is on your side and who is on my side, and whose battalions are bigger. The Singaporean Prime Minister said that even the Filipinos, the Americans are their treaty ally. But are you sure you want to get into a fight where you will be the battleground? Do you share the same sentiment with the Singaporean head of state, Mayor? Definitely. I would agree with the Singaporean Premier, because he's talking about the evolving problem and the choices that are open to us. We can agree or fight among each other in these countries. Ako, Pastor, considering the number of countries that are claiming the same territory, it would actually be an stupidity, an exercise of the highest na magagira-gira tayo sa other. Hindi kita ko wala kang kakampi, and tayo magkalaban, and fighting each other. We wouldn't even know yung bullet natin would hit A or B or C or D or even us. And that is not the vow of the time. I would say that we have experienced wars, stripes,
by the millions since then, it would be good for humankind to learn just to talk to each other. Even with two individuals, or it might be a group, or outside, I said, it might be another country. There's the United Nations. It is a forum, though it is not perfect, and it has its shortcomings, lots of them, but still there is a venue where we can pour out our heartaches and sentiments and our claims or whatever, just to avoid aggressive or punitive actions that might not be good in the end for anybody. There's no. I am sure that if it goes out of hand, and if there is no somebody putting sense into the whatever is there right now, it's a controversy, it's a conflict, or it's a conflicting claim, it should not be a thing which we would allow to go overboard and go into some punitive actions, violence. War is always violence. War is killing. War is destruction. So the better practice. We are not, hindi naman tayo, comparatively, I think we're even, we're in parity with the others in terms of strength. May parity na, tabla-tabla tayo dyan eh. But why go into a mess of, let's just stop. And kung paghati-hatian na lang natin, we cannot agree with each other really to specific boundaries. Might as well just go ask the United Nations for an arbitration. There's always the arbitration at first glance, which we can resort to, and the other countries. We sit on a bargaining table, and kung ito yung maganda, paghati-hatian na lang natin ito. Marami man itong teritoryo ngayon, some of them nasa ilalim pa ng dagat eh. So, although sabihin mong tubig, but what is really very important is not the water. It could be sabihin, bakit tayo mag-ano ng boundary dyan? Why would we fight, cut each other's throat because of a boundary in the water? It's not that. It's what's under the water. Okay. It might be oil. It might be minerals. Yun ang pag-awayan kung ano yung nasa ilalim ng lupa. Meron dito, it could be on a dry land or under the sea. Mag-umpisa ito sa continental shelf. Ano kasi kagaya nitong Davao? Pagdating mo doon dyan sa Santa Ana, hindi naman kaagad yan maputol o beyond Samal. Hindi naman kaagad yan na pagdating na tubig, yun na yung boundary mo. Sa ilalim niyan, yung dagat, yung parang mountain ranges pa yan. So, kung konektado pa yan sa mainland natin, ng Mindanao, it is ours. Kasi yun ang tinatawag continental shelf. Yes. Hindi mo na makikita yan. Pero magsabi na maglangoy ka, sabi mo wag ka dyan banda kay kanto na yan. Yun yan, yung ridges yan na maglalim bigla. Pareho dito sa... Yes, ma'am. Sama. Mag-picture ka na ng bukid.
you cover it with water, and that's it. That's the... Because hindi na pagdating ng tubig sa coastal areas, maputol kagad yung teritoryo mo. May extension ang ang lupa eh. Yun ang tinatawag na the continental shelf. And that is ours. Kasi buntot yan ng lupa natin sa ilalim ng dagat. Yan ang ibig sabihin niya. So there are issues involved. It could involve our continental shelves o baka magkakonekta nga. Romeo. Baka yung continental shelf nila pagka gano'n magkadikit. Ito, twins pala tayo. So it's better to talk. Huwag na tayo mag-away kasi unang-una, wala tayo sa pera, wala tayong pagkain. Kailangan natin, we have to build our nation. And we go into so much trouble for nothing. Ako, noon siguro bata pa ako, medyo at first blush. You know, but as you grow older, mabuti talaga na itong mga politiko, they are elected yung medyo matanda na sila. Kasi kung mag-elect kayo ng official na 18 years old, 21, 22, 23, 24, madali tayo sa disgrasya. I became a president the age of 70, 71. So, templado na ako. May dinaanan ko na ang lahat. Halos kamatayan, halos maubos yung pera, halos pagkamatay dahil sa pag-ibig, lahat na. So pagdating mo dito sa dulo, alam mo na, kaya sabihin mo, sa likod na, mga anak, makinig muna kayo, ha? Makinig lang kayo. Do not jump into the water immediately or at once. Listen to me. Itong pag-ibig, malalim to. At hindi lang isa yan. If you are 18 to 20, isang pag-ibig yan. 21 to estudyante ka hanggang pagkuha mo ng bar, 24, ibang pag-ibig yan. Tapos pagkatapos mo, abogado ka na, ibang rin pag-ibig yan. At ibang rin pag-ibig when finally you settle down. Ito na kasi, then more importantly, remember, lalo na kung may mga anak na. So, you do not go into a mess of getting into a liaison. Tapos, may mga, mag-anak ka na. Those irresponsible idiots, and there are a lot of them, na may mga anak, tapos magbigla lang mawala. Iwanan yung asawa, andoors magsama ng ibang babae. Ito yung dapat na ewan ko ba? You know, Pastor, if you look at sa anong mo ngayon sa Facebook, meron doon ang kasang truck. Isang truck bakante pero may dalawang nakaupo, babae, lalaki. Tapos may dalawa sa likod. Bigla tumindig yung dalawang lalaki. Kuha sa camera eh. Pinagbabaril yung nandiyan nga, it's making the rounds. Ako, I do not want to give any pure conjectures lang yan eh. Let us wait for what the police would discover in their investigation. Pero
sabi ko, yan ang buhay. Para lang marinig yung, lalo na yung mga greenhorn, bata pa kayo sa buhay. Makatig kayo sa matatanda. Kasi ito libre, walang bayad. And when you become someday a governor, mayor, congressman, or even a president, alam ninyo kung you have the wherewithal sa utak ninyo. In the meantime, you learn. Learn and learn well. So that our country will continue to prosper and grow and make the Filipino happy. So, in other words, Mayor, it is more profitable for us to make China our friend than our foe or enemy. Yes, because at this time, we should be collecting friends. We should not be collecting sentiments or irritations to go above our head and just decide on anything that is not good. Well, anyway, whether it is really in the international fora or between us, the best way is just to say, pwede natin pag-usapan to. Yes, Mayor. Is this thing ripe for a good conversation between the two of us? Parang gano'n. Hindi na pwede yung, hindi na uso kasi yung ako tapos na ako. Sabi ko, kung nasa extreme ako, yung galit ko is yung mga kriminal. Not the ideology thing, mga komunista. Once upon a time, estudyante rin ako, at usually, tayo, pastor, yung galing sa hirap, at lumaki tayo, kagaya natin, na there is no such thing as a original Visayan. Sa Mindanao, wala yan. Kung Bisaya ang buhay mo, galing ka sa Visayas. Yung amin is Cebuano and akin to the Bohol and Southern Leyte. Kasi yung Waray na yung iba, facing Samar, Waray sila. So, yung mga Ilonggo, there's no such thing as an original Ilonggo. Galing yan dito sa Iligay nun na area. Iloilo, mga Panay, gano'n. Panay, So, gano'n yan. Tagalog, there's no such thing as an original Tagalog. Mindanao, at the time, panahon namin, Mindanao was pure Moro land. Ang dito Moro talaga. I would not want to venture on anything above Mindanao because hindi ko alam na yung pagdating ni Magellan conquered the Philippines. Hindi naman tayo kinonquer talaga. We were just being annexed. Hindi naman, wala naman patayan masyado. Because we do not have the, hindi tayo pwedeng lumaban. They had the Bisaya pa, mga kanyon o cannons, gunpowder. Yun ang wala sa atin noon, yung mga muskets, yung mga rifles ngayon. Parang Armalite. So, mga natibo sa Cebu, sa lahat na paakyat hanggang Luzon, were easily conquered by the Spaniard. But Mindanao, nahirapan sila kasi at that time, nauna na kasi ang religion na Islam.
So yung missionaries ng Christianity, sila Magellan, nagdala ng Christianity, hanggang doon lang sila sa Visayas paakyat. Dito sa Mindanao, ang religion dito na Islam was ahead by about 70 to 100 years. Kaya nahirapan. But it was only after the Americans, kasi by sheer force, by sheer violence, ang mga Moro naman, wala rin baril. Mag-hormentado sila, hanggang itak naman sila. So, na-conquer nila, Amerikano, they were able to control Mindanao. But Mindanao at the time was really a Moro land. Ang problema, the Americans wanted to develop Mindanao. Kahit yung Davao, flat ito natin hanggang ano. They wanted to agriculture. Wala silang trabanteng makuha kasi ang Moro hindi talaga magtrabaho sa Amerikano. Yes. Because sila yung nagdala ng Christianity. Whether it is really good or bad, that is beside the point because isa lang man ang Diyos natin. So they're all law of God the Father. You choose, it's only one. Wala silang makuha. Kaya they came up with the sloganeering, "Go to Mindanao because it is the land of promise." So marami nagbabaan dito. Yung mga mayaman na sa Visayas, may mga nyugan na mga sindero sa Bacolod, Iloilo, Tarlac, mga dyan sa Central Luzon, pamilyang Kuwangko. Yung mga mayaman, hindi na yun nagbaba dito sa Mindanao. Lahat nagbaba dito, karamihan, mayroon sprinkling, if I can remember right, if I'm accurate in my, mga Tagalog dito noon nagbaba, may mga pera. I do not want to mention because I do not have their permission to mention the names of those mga Tagalog dito na dumating dito may pera na. Kaya pag tayo na kahit mayaman na sila, meron na sila mga factory, plywood, mga lumber, they develop the lumber industry. Kami na tatay ko bugado, nanay ko maestra, but Mindanao siya. Lola ko kasi Mindanao. Lanao. So, sabi na yun, dito tayo mag-umpisa. So, karamihan punta dito sa Mindanao, mahirap. Walang mayaman dito. Yung mga mayaman, manatiling silang mayaman dahil nakabili sila ng lupa agad. Samantalang yung mga pioneering na pamilya na pumunta dito, magtatrabaho pa sila. Kagaya ko, nanay ko, maestra, tatay ko, lawyering, nagtrabaho sa gobyerno. Just to survive. Well, God has a lot of ways of making hindi natin maintindihan. It's a divine thing which we cannot really divine at all. So, kaya natin yan kung sinong nabigyan na mahirap dumating dito, nabigyan ng swerte na maganda, naging ganon. Tatay ko, naging started with the lawyer, they entered politics, he became eventually governor, then he was also a cabinet member at one time.
yun ang buhay namin. So, hindi talaga mayaman na ano kasi wala mo kami negosyo. Kung walang, ang nanay at tatay ko, walang iniwan na negosyo. Kung meron man, kung konti, siguro, hindi nag-prosper noon, I don't know. So, yan, ang iniwan na, edukasyon lang. So, yun na wala ko. Nag-retire ako ngayon, wala rin akong maipasa sa mga anak ko except edukasyon. Sila hindi, wala mong alam negosyo yan. Si Paulo wala rin, lalo na si Basley. Wala akong pinasa sa kanila kasi wala pa rin akong maipasa. Nung bata pa ako, Just your name. Nag-asawa ka agad ako. After being a lawyer, naging prosecutor na ako. So, if you want money, in addition to what you have, salary maybe, you have to have a business. Ang magbigay sa iyo talaga ng pera, negosyo. So, never had that opportunity or privilege to go into such enterprise. Kaya maiwan ko sa kanila yung edukasyon lang. Ngayon nga, but we will get into it now. Maya, mapag-usapan natin about papasalamat na rin ako sa Diyos na I'm old. I have to say it before the public that I am good as done in politics and everything. I am on my sunset days of my life. Kaya pag-usapan natin itong politiko kasi marami silang pati yung mga anak ko na and I will explain to the Filipino people how grateful we are in the family na pati sa Panginoong Diyos lalo na pagbigyan kami ng Yes, ma'am. you give us the privilege of serving you, the Filipino people. Just recently, siguro kahapon yun o ngayon, there's an APEC summit in San Francisco, USA. In 6 years, it was the first time Xi Jinping, the president of China, went and attended the APEC summit meeting. And he was really royally welcomed in San Francisco by the American government. I mean, it's a royal welcome. So, dito naman sa atin, the hawkish side of those leaders who are into the West Philippine Sea issue, it seems to me that there is a non-diplomatic approach to China. And recently, there was a high level of condemnation of the latest harassment by the Chinese Coast Guard when our Philippine vessels was to resupply mission at the BRP Sierra Madre Nayungin Shoal. So Senator Francis Tolentino recommended the recall of the country's ambassador to China. In addition to what you have said today, na dapat nag-uusap tayo at hindi natin kailangan may belligerent stand tayo, Mayor. In your 6 years, when you were president, you had a policy, not of appeasement, but of friendship with China. So what is the difference between the people here who seem to not learn about the history of the political issues of the geopolitics of the world, like USA seem to be, kung titingnan natin, parang kalaban talagang China, dinamay pa tayo. But Xi Jinping was there, and he was royally welcome. And they have been even talking about a military alliance. I think it's not an alliance, but a military joint exercise with the military of the USA and the military of China. So, what can you say about this as a seasoned politician, Mayor? I will start
to answer you, Pastor, by zeroing in muna kay Senator Tolentino. Is he the one? Yes, Senator Well, Francis. anyway, hindi masyado ako, hindi ko kasi nababasa lahat ng newspaper eh. Kasi noon, Pastor, well, anyway, yung presidente ako, lahat newspaper meron. Ngayon, isa na ng newspaper. So, nandoon sa ibang newspaper, wala sa ibang newspaper kasi wala nang pera. So, isang newspaper na lang. Ganito yan, the suggestion of the recall of an ambassador is too abrupt and Too harsh. too harsh. That's the right word. Abrupt and too harsh. And it would do no good. In the end, ito pagkatapos na ito, mag-usap pa rin eh. Yes, ma'am. So, better to just initiate a diplomatic dito sa baba to start initiatives of and look for ways of finding the right contacts, the right people to talk para mapapag-usapan at maayos to. Dito naman sa the royalty reception received by Xi Jinping of China sa Amerika is very significant. Very significant. Means to say that China and America are now within the ambit of diplomatic and maybe closer ties of to all the two countries. At pag nabuo ito, Pastor, malaking bagay ito para sa ating Yes, ma'am. mundo. Yeah. So maybe we can say that we can escape the catastrophe of a nuclear war and Xi Jinping nagpababa siya. Siya ang pumunta doon, Yes. makipagkaibigan. Yeah. So, tama naman yung halos binigyan nila ng almost a royal treatment. Kasi hindi basta-basta na pupunta lang. So, I'm sure Xi Jinping gusto rin na ako na lang punta. Para pag-usapan natin ito at matapos na yung alita natin. And how we can, our children, and their children, and their grandchildren, and their children will live in peace until the end of time. Yes, ma'am. Without the shadow of a nuclear blast that will destroy the world. Now, on this side, mapag-usapan natin ito vis-a-vis itong powers. Magpakaasa ba tayo sa Amerika, itong West Philippine Sea? Ang Amerika hindi papasok dyan. I'm sure. Even We cannot initiate the war. Maybe America would push us. for a talk. Pag-usapan naman ninyo yan. No? Kung magtingin tayo ng tulong sa Amerika, we initiate what? A little war. America would say, huwag na yan. Hindi kayo basta papasok dyan kasi magkagira lang. Nag-usap na nga kami dito sa San Francisco. Gulo-gulo pa kayo dyan. More likely, Mayor, kasi in the Zelensky-Russia war, America is not dependent on Russia for some of their production. That they are dependent upon China for semiconductor. Many things, Mayor. Dependent ang Amerika sa ngayon. That's why they cannot decouple from China. Because marami silang
kinukuha sa China na wala sa kanila. They are dependent on that. That's why kung ang China maging belligerent sa kanila, nakita mo pinapadala yung mga tulad yung kanilang Treasury Department Secretary to make friends with China. Tayo naman dito, para tayong we are more popis than the Pope. Kaya nga, always, maybe these guys are thinking that if we initiate any violent reaction or action there, that the big Sam, America would come to our succor. No. In America would say, alam mo, Padre, boundary lang yan, tubig yan. And yung China, is almost like a friends to everybody because they are manufacturing all sorts of things. Kung anong gusto mo, gagawin nila. China, mag-order ka na, anong gusto mo, gagawin na in-check yan eh. Gagawin mo na yan. Ano ba problema mo? Building o gusto mo magtayo ng bukid dyan? Gagawin namin yan. Gano'n ang China eh. They can do the impossible. You know why? Because China, after the civil wars, internal sa kanila, had for the long time been a peaceful country. Yes, that's right. It's not that's been hit by any war or turmoil or revolt, gano'n wala. Unlike Russia, ito ngayong Ukraine. But Russia also is a very powerful country. But hindi siya makafocus ng industrialization. Kasi yung pera niya napapasubo sa pagbili ng bala, tanggi, lahat na. Because Russia is at war with Ukraine. Pero ang problema kasi sa Russia, it was Russia who initiated The invasion. this war now with Ukraine. Sila yung pumasok sa boundary. May boundary yung gano'n eh. Sila yung pumasok no, kaya nagkagulo. Alam mo kung bakit, isa rin, dapat talaga ito pag-usapan. That is why, pasalamat. Kasi bakit galit si Putin? Kasi itong Amerika, ito ang Russia, Pastor. Nakapalibot dyan puro NATO countries, Belgium, puro aliado ng Amerikano by the Treaty of NATO or NATO, if you may. So it's a parang asosasyon na pangira talaga yan. If you touch me, I will defend you and we will go to war. Parang All for all. oh, tama yan. That's the word. So, ginawa yan ng Amerika noon pang unang panahon. Ang problema kasi, ganito, yung Ukraine kasi, kadikit ng Russia. Kaibigan ng Russia ito. Almost brothers. Oh, ang gusto ng Amerika, pumasok, maglagay, gusto niya, sumali ka na sa NATO or NATO. So sige sa udyok-udyok dito, itong si Putin, nagdududa na. Duda na. Ilunahan na niya. Oo. Kaya there were 700 soldiers doon initially. Yes. Yung Amerika yun eh. So si American yung, bakit pa niya total, nandiyan na kapalibutan naman niya, bakit pa niya kunin? At saka gusto niya kunin yung sa itaas, yung Scandinavian countries. Yung Finland, Sweden, oh. Norway. Hanggang ngayon, inuudyok pa niya. Tama na lang sana yung kaya na niya pulpugin yung Russia. Great Britain is a great power. France, silingan lang, kapitbahay lang ng a few hundred miles. Germany. Sa Amerika na NATO na, bakit mo bakit? Maperson kasi ang Ukraine ng Russia, that's why they are very insecure noong ang Ukraine wanted to become a NATO member. Kasi
ang Amerika is a hindi talaga civilian ang Amerika, Pastor. It's a military outfit. Of course, Industrial complex. economy is ang civilian because of the Constitution. Pero kasi kung average American general nandyan sa Pentagon, kung peaceful na ang mundo, wala na siyang gawin, magtinginan sila. Ano? O bakit kasi uyab dyan? Maghanap ko ng problema para we can solve the problem. You create the problem or you invent the problem and we will solve it by another problem. You hit the nail right in the head. Ganon yan eh. Tapos na sana, hayaan mo na. Ngayon dito sa Asia, pag magandang usapan ni President Xi Jinping pati si Biden, okay na sana. Sana para wala nang itong West Philippine Sea, sabihin ko sa iyo, Pastor. Hindi naman masyadong malaki yan talaga. Ay, puro sa ilalim ng mga bato yan eh. Parang shallow na ano. Most of it actually. Eh, nakakalat yan dyan sa ano. Pangisda lang tayo doon. Bakit ka magkagira ng buta? Kaya ako nung sabi ko sa Philippines, ha? Sabi ko, magmumukha akong mga military. Doon na, yung presidente ako. Give it off my table, guys. But give me any. Wala, untay na, usap lang. Magbanggaan dyan yung baruto, sige, magbanggaan ko dyan. Lagyan ninyo ng makina para makabulan kayo dyan sa pati ba naman yan na kunti lang yan. Total lang isda, hindi mo naman makontrol. I said, except the land. Kasi yung land dyan, lalo na yung bato na lang, very shallow. It's actually part of the pagano na yan eh. Palalim na. So, dito, mababaw pa. Yan, baka may mga oil. Pero kung wala yung mga uranium, oil, o mga minerals, Wala yan. kung isda lang, isda, siyempre yun. Ang isda, maglangoy na puntang Palawan, tapos babalik doon sa puntang Taiwan. Sus Maria Josep. Yung pa ba naman ang pagpatayan natin? Kaya ako, kasi matanda na ako, marami na rin akong apo, bata pa, infant pa yung iba. Bakit ako maghanap ng away? Kung ako lang sarili ko, if it's only na if I want to go into an adventure for the sake of just really testing what is blood, pwede yan. Sanay tayo dyan. Pero may mga apo ako, nakakaanak ng mga kalukuhan. Dadamay mo na. Kaganda-ganda ng kingdom natin, tapos bomba pa. Pero there's good news there because Bakit ang airport ang unahin eh? You will paralyze the airport kasi yan ang dala ng supply ng sundalo. That's So yan ang unahin pa rin magandanding. katabi lang. Kuhan. Huwag na yung away na ayaw ko. In the end, Mayor, your policy was really a breath of fresh air when you were president because you have a very good relationship with China and Xi Jinping. But
out of these people in the administration today, there's one good news. Their presidential advisor on poverty and aviation, Larry Gadon, nagsalita. Silang lahat puro negative sa China eh. Pero Larry Gadon said, punta ko na China. I see how they develop. I see how 800 million people were taken out of poverty. And the development was, why di natin kaibiganin siya? Ganon. Sheer population, mahirap talaga. Ang ratio on proportion, your resources, how much land you can plant, whatever there is, to feed. Yun ang problema sa China noon eh. Oo. Kaya nagkaroon sila ng birth control. Two-child policy lang, no? Wala na. Ipa-abort talaga yung bumabunti, abortion. Pinili talaga niya. So, medyo lumit, nagkaroon ng balance. So, pag nagkaroon ng balance, okay na ang... Kasi maraming tao noon na hindi na kaya nila pag... There was this hunger from year to year. And there was a time... Hindi na yung bago lang, yung generation na ninyo natin, na maraming almost 2 million of the Chinese population died because of starvation. So, ang ginawa ng hindi siya na yung isang presidente. Deng Xiaoping. Deng Xiaoping. Binuksan niya ang China. Kayong mga mayaman na bayan, magtayo kayo ng factory dito. Kami magbigay ng mga trabahante. Maraming. Bigyan mo lang ng bigas. Wala nang sweldo. Pakainin lang ninyo. Yes. Para maidala lang sa pamilya. So, nagtiis sila. Hanggang lumabo ng konti, nag-improve, nabuhay sila. Eventually, they took over. China, kaya made in China kumukopya. Made in China yan. Kasi kung anong ginagawa ng mga factory ng mga Amerikano doon, mga British, kopyahin natin yan. Okay, pero sabi, made in China, madali masira yan. Huwag nga made in China. Noon yun. Ngayon, hindi na, kasi stricto na. Kasi sabi ng China, pag hindi tayo mag-improve sa ating quality, hindi natin kasing ganda, kasing as durable as what the foreigners were doing, we will not catch up. So, ang made in China ngayon is talagang kasing it is already at par with the products of the Western world. Tayo ang Pilipino ang medyo akyatin pa kasi tayo ngayon, we are embroiled in politics. Tapos ang pinapalabas pa doon ang Duterte versus the Marcoses. So, dating tayo dyan, Pastor, sa yung sabi ko. Mayor, recently, our own beloved Inday Sara, your daughter, the Vice President, decided not to pursue the earlier requested 500 million confidential funds because she said this is very divisive. What can you say about that? Hindi na niya hiningi because it is divisive, magulo. And it will just divide maybe the Congress itself. Pero ngayon, itong si Romualdez is posturing to be a candidate for president. Ngayon, akala niya, ang kalaban niya si Inday. Because si Inday yung vice president, naturally, she might want to go for the presidency. Ito na ang Romualdez kasi sila yung power. Kapinsa niya si Marcos, they want to consolidate
So, kinuha niya lahat, pati lahat congressman, lahat ng mga PDP, Laban. wala nang naiwan, nagpunta na sa because ganito yan. Ito, Pastor, Yeah, Mayor. I'd like the Filipino people to listen to me very, very intensely, not even carefully. Matagal na itong haka-haka ninyo ng korupsyon sa Congress. Alam mo, hindi lahat sa Congress corrupt. Ganito kasi yan, ang congressman may sweldo. Kagaya ng ordinary na worker. But in addition, yung tawag nilang pork barrel is yung projects ng congressman. This call is yung mga epal nga tawag. Gagnong ba? Dito, this is a project of which we never did in the entire. Wala kang makita. This is a project of Rodrigo Duterte. It is always, this is a project of the city of Davao. Yeah. Tignan mo yan sa textbook, yung Facebook. Nagpadala ka ako nung sa Tacloban noon. The day after, nauna na ako kasi naawa. Bakit? Leyte, taga roon, doon ako pinanganak eh. That's why nag-mobilize ako ng mga 5 truck. Sa awa ng Diyos noon, kakabili ko lang ng bagong truck. So pinuno ko ng goods. Nagkaraban ng tapos nauna ako, nag-aeroplano ako. Nagpunta, ano ang nakalagay? Help from the people of Davao. Nilagay help of Rodrigo Duterte. Hindi ko pera yan eh. Yung project mo, hindi man yung this is a project of... So mali yung Mayor, ilagay ang pangalan mo. Hindi naman sa pera mo yun, di ba? You know, pag ano ka, lagay mo lang dyan. If the people will know about it, good. If they will appreciate it, good. If they are thankful for you for working, getting the money from the national government, doon yan. Kaya yung speaker, kung hindi ka malapit sa speaker, hanggang sweldo ka lang. Ngayon, ito ang cuts dyan. Ano ang corruption? Hindi lahat. I repeat the caveat. Hindi lahat. Naging congressman ako eh. Kung may bigyan ako ng project, kagaya niyang Monte Maria. Yes. Duresa Duterte project. Duterte, naging congressman din si Duresa. Tapos, yung paakyat, tinapos ko na, panahon ko na. Yun yung mga projects na binigay sa amin, yung akin noong panahon na yun, isa, yung paakyat dyan sa Monte Maria. At yung iba, yung mga eskwelahan, yung aking sa edukasyon. Yung iba, ang racket ganito. May project ka good for eskwelahan o road. So, ibigay sa iyo yan. Galing sa speaker. Yung corrupt na congressman, pagbigay niyan, meron na siyang kontraktor. So yan ang marinig ninyo, kayong mga Pilipino, yan ang naririnig ninyong 3 to 40% kunin niya. Kaya yung proyekto, yung daan, pabaluktot-baluktot yung building, hindi natatapos. 30 to 40, Mayor. Makita kayo ng mga building na hindi tapos. Yan ang korupsyon. Yan ang korupsyon sa Congress. Galing ako doon. Yan sila pulong. Alam nila yan. Yung anak ko, yan ang, yung komisyon mo,
padaan mo, sabi mo doon sa speaker, bigyan mo ako ng pera ganito worth 500 million. Kasi paggawa ko ng daan, papasok galing ito, lalabas ng somewhere in Bukidnon. Galing dito lang sa ngan. Pag-ibigay, sige, okay, so budget, lagay ng budget, deliberation, hearing sa budget, sige, ito para project ni Congressman ABC. O, pagdating sa kay Congressman B, yung project niya ganito, meron na siyang kontraktor. Siya ang mamili. Pero dapat bidding talaga yan. Pero yung bidding nila, bidding laway. Yung bidder 1, 2, 3, and 4, puro kanyang tao yan. Kanya yan. Kaya ngayon, yung mga kontraktor noon na sigihan nila hingi ng 30-40%, how could it be stabilization? Wala na kasi nagsasalita na oposisyon. Hindi ako oposisyon, tao lang ako. But there is no more opposition. Wala nang liberal. Nasuyok na lahat sa administration. Which is good. Sana para wala ng gulo. But these are the things that the people would never know and you would never realize na all these years binubulsa kayo ng gobyerno pati ng mga officer ninyo. I repeat, not all congressmen are doing it. Yung mga bilyonaryo na congressman, may mga yayaman na ngayon yung contractor, siya na yung congressman. Sino pa man i-corrupt niya? Yung sariling construction naman kaya karamihan ng mga congressman nagkaroon ng construction company. Para kanila na lang. Pero hindi sa pangalan niya. Kunwari lang, pare, pangalan mo lang yung ano ha. Pero hindi lahat ha. May mga tao dyan sa kongreso na hindi naman. Pero yan ang practice. Kayong mga Pilipino, yan ang practice sa corruption. Dito naman sa executive, well, ang budget yan ang ibigay. Ganon rin. Kung ano mo i-implement dyan, hindi natatapos kasi yung pera, binubulsa. Kaya marami kang makita na eskwelahan na putol. Walang atip, nandyan na yung building, walang kumpleto. Hindi yung mga, the project could never start. Hindi yung sabihin na, sige, gawain mo lang yan, yung isang room, next year sa budget, 2 room. Isang eskwelahan, ilang room, yan ang budget, 5 room, 5 room ng pera. Paglabas ng project, after a series of negotiation, kunin na ni congressman yung niya. Yan ang sabi ko, kaya nagalit yung mga congressman, huwag niyo akong bulahin. Andre, galing ako dyan. Huwag kayong maghinakit. Galit lang ako dyan sa sabi ko rating Congress kasi yung speaker ninyo. Ngayon, if you feel alluded to, natamaan ka, pasensya ka. Wala naman nagsasalita against ninyo. Naglipatan na kayo lahat PDP, walang naiwan. Baski mag-isa ako. Even if I stand alone, whether it is really nagustuhan ng tao o hindi, in a democracy, there must be dissent. Without dissent, there is no democracy. If you are not allowed to disagree, there is no democracy, period. Maski anong political science pag-aralan mo dyan.
So in democracy, Mayor, there needs to be a filibuster talaga. There has to be a dissenter, whether it is really correct or not. Just to parang pag-usapan ang problema. Check and balance. Or, maski wala siyang makita, ma-question na niya, may kunti siya, buga siya. Well, if mali siya, it is his sarili niyang responsibilidad yan. Pero ako, wala akong never been with the administration. Not even chorus time. Nandito talaga ako sa opposition. I enjoy it. Wala akong project binibigay ng congressman. Ay, yung project ko sa syudad lang. Ang mayor may project man, may pera man ang syudad. So may sarili akong ano. I never crave for any other projects na galing sa Congress. Kung magbigay sila, well, Doresa was a very good congressman. Garcia patay na eh. Just kasi hindi na siya congressman. Maswerte tayo sa Davao. Yung 26 congressman natin. So, hindi corrupt. Mayor, naungas tayo sa PDP na under sa iyong party. Is it because takot sila na mawala ng project? Wala kang project. Sweldo lang sila. So para silang sweldado lang nakaupo doon. Wala silang maibigay doon sa constituency first district. Mayor, eskwelahan. Mayor, congressman, eskwelahan. Congressman, yung tubig namin dito. Hindi ka makahingi doon. Kaya ang nagkocontrol itong mag-isang speaker. So it's not really loyalty, it's just for convenience. No? So sinabi mong you cannot rule without yung prinsipyo. Yung sa'yo ngayon, prinsipyo. Meron o wala. You have to stand on your Ako nakaintindi ako. values. Yung lahat ng PDP, wala na naiwan eh. Except yung anak ko, pati I think ungap. Kasi kapartido ko dito eh. Ang talaga nagpaiwan, 2, 3. Marami kaming PDP noon, lalo na naging presidente ako. 120. Lahat naglipatan ng PDP. Ang PDP noon wala na isang membro. Si Senator Pimentel, ako pati, kukunti lang kami. Hindi kami mag-abot ng isang daan. Kung na-presidente ako, lipatan lahat dito kay presidente na. Maraming PDP. Ganon. Ngayon, hindi na ako presidente. May bago na. Mga Marcos na, Romualdez, magpipinsan yan eh. Si Romualdez, pinsan niya si... Kasi ang nanay niya, Romualdez man, si Imelda. Pero awayan ngayon, yan mismo, si Aimee, yung Stood by you. sa nung pumutok ito, sabi niya, I stand with the Duterte. Kasi outside of the Colombo yun siya. Kasi hindi siya makintindihan sa bayaw niya. Sabi niya, Pati ito Mayor, si Romualdez. Mayor, sabi niya, one good friend is worth more than 100 relatives. Tama ba yun? You're his good friend now. Ako, I appreciate Aimee for in a way, in the past, nagsama ma rin kami. At ako, personally, mas maganda nga next election, ako lang ang PDP and I will magpatakbo ang mukhang tao na Pilipino na mauutak na We are with you, Mayor. magbigay ako ng kayong mga Pilipino nakikinig ngayon, kung tatanggapin ninyo, mamimili ako bata na may mga prinsipyo. Lahat pati yung sa
Pero dito sa baba, meron pa mga yung mga local, marami pang nagpaiwan. Pero kayong lagyan ko kayo ng kalaban. At magkakampanya ako. Ngayon, kayong mga Pilipino, patapos na ako. Iniiwan ako ng mga salita sa inyo. Medyo ang bunganga ako, masama lang. Ito, nagmumura ako. King daw ng Jesus Christ ito. Kaso, alam mo ba kung si Kristo nakapako sa cross? Tapos nakatingin sa baba doon sa mga Budiyo na Alam mo ang sinabi ni Kristo? Patawarin. Sabi niya, Father, forgive them for they do not know what they're doing. Pagbaba, tapos may sinabi siya, alam ninyo kung doon sa mga sundalo, tao na yun. God the Father, nagbigay siya ng extension niya. Extensionism yan si God the Father is Jesus Christ at the same time. Hindi sila say, that's the mystic of a religion. Do not try to fathom it because you will never get the answer. It's pure faith. Thank you, Jesus Christ. Yun talaga si God the Father. Amen. Pag akyat niya doon sa heaven, huwag sabihin niya, he is seated beside his Father. No, when he went back there, he is the Father. Oo. Nag-merge na yun. Oo. Tama mo yun. Totoo kaya. Ano sa'yo? Si Jesus Christ nagbalik doon. Huwag ka problema tayo niyan. Sino ang nanay ni Jesus Christ? Jesus Christ was a God himself. Word made flesh meal. Jesus Christ was God the Father. Yes. True. Yan ang So, Mayor, si Senator Amy, may utang na loob. Kasi sinabi niya, nung the issue of his late father, na nakaburol pa, matagal, ilang administrasyon, di mapaliping. And then, lumapit siya sa iyo as a kaibigan. Then sabi mo daw na, hindi lang tayo kaibigan, kundi pumayag ka, more than na kaibigan, na ipalubong ng tatay niya. Kasi marami silang nilapitan na ibang presidente, they cannot do it because maraming opposition. But you took the cudgel for the family and nagkaroon ng magandang yung father niya na nalagay sa libingan ng mga bayani. Yun ang hindi niya malimutan. alam mo kasi sa batas, isa lang ang tanong Was he a soldier? He was a soldier. He was a soldier. So yun ang tanong kung bakit sa libingan ng mga bayani. Kasi nagpakamatay ka, hindi ka mamatay, pero noon, ready ka magpakamatay sa bayan mo. But he went to the war, pero nakalusot siya, buhay siya. Eventually to become the president of this country. Yun lang ang tanong ko, walang consideration na ang batas lang. Yes. Kasi hiningi ng pamilya, ilibing ang tatay nila sa libingan ng mga bayani. So, tinignan ko ang batas. Sino ang qualified malibing dyan? Siyempre, una, patay ka. Hindi ka pa maglibing ng buhay. Patay ka, sundalo ka, and you serve the country. Period. Nandun na yun. Ilibong ka. Lahat ng sundalo, pwede ilibing sa... Ako, kasi presidente, pag namatay ako, meron rin ako dyan. Lahat ng presidente may pwesto dyan sa libingan ng mga bayani. Pero ako, Nabaw lang. dito lang ako sa
Sabi ko nga sa pamilya ko, pag namatay ako, within 24 hours, i-cremate ninyo ako at ilagay ninyo ako beside sa Father and mother. father and mother. Huwag na yung mga bayan. Para na lang sa ibang mga bayan na yan na dadating. There will be more heroes coming along our way. Baka maubusan pa ng pwesto. Ibigay ko na lang sa kanila. Wala, sabi ko, wala akong burol, wala lahat. So that, kagaya nitong, kaya ako sa cemetery ako hapon birthday kasi ng nanay ko. Hindi naman lahat ng tao nandoon. Yung puro squatters yan sa taat ng cemetery. Minsan, makita ko ng galit ako kasi isang pamilya, 6 ng anak. Sabi ko nga, ilang anak mo? Sir, 6. Saan ang tatay mo? Tawagin mo. Sa sundalo, maghanap ko ng gunting, putulin ko itong... Sabi ko sa kanila, huwag kayong mag-anak, 2, 3 lang. Hindi ninyo kaya. Hindi ninyo paaral. Hindi ninyo mapakain. Kawawa ang bata. Kawawa ang bata. You Planet. allow a human being by your exercise lalabas dito sa mundo na wala naman siguro makakain, makapag-eskwela, lahat na. Tingnan ninyo ang buhay ninyo. Kaya yung mga mayaman, 1, 2 kayo, pasirit kayo dito ng... Sabi ko nga sa ang gobyerno may pilis. Buti, pastor, ito na isingit ko. Importante ito eh. Yung mga Pilipino, hindi natin kaya na noon pwede kami 5. Noon yun. Kunti pa tayo. Meron pang lupa para magtanim tayo ng bigas. Puro factory na ngayon eh. Wala na tayong lupa na para So, limit. Dalawa kayo mga Pilipino ulit. Ngayon, sabi ko sa Kapitan, may program ang government. Pumunta ka doon sa City Hall. Kayong mga taga City Hall, siguraduhin ninyo ito, may programa ang gobyerno. Sa planning people. Merong birth control pills dyan. Inumin lang ninyo according sa instruction. Pagkatapos ng ninyo, ilang araw, mag-umpisa na kayo ng inom nito. Wala talagang problema. Libre yan. Ngayon, kung walang medisina, then I would call government, lahat, pati syudad, City of Davao, na it is our duty now really to provide the services. Huwag yung abortion, hindi ako papayag niya. Yung buntis ng babae ko na mo, wala na sa ginawa sa China. It's not, it is totally unacceptable to me. It's a crime under the revised penal code, abortion. Yung lang na hindi mag-merge yung sa lalaki pati babae. Inumin lang ninyo. So, larga, paski 1 buwan. Basta, you just hindi pwede sabihin na kasi sabi ng simbahan masama na sabi ng pare, mabuti sana kung pare o katoliko yung pupunta sa iyo dyan, magbigay ng may isang kantang bigas ka araw-araw para ipakain mo. God never, I'm sure that
between a choice of controlling the population or allowing so many human beings suffering, God would always say, listen to your leaders because your leaders will be guided by me of what is reasonable, what is not. Ganun yan. So kami dito nagtrabaho, nung mayor ako, kung ano nang tingin ko tama. Dalawa lang yan eh, tama, mali. Mali ba ako dito? Hindi. Why? Because makikita ko eh, sa cemetery kahapon. More of a crime to let a child suffer. It would almost really a crime to allow human beings to grow in hardships. Hindi pa kakain, malnourished, walang damit, walang bahay, wala lahat. Kisa ka i-control mo. Hindi walang problema. Wala naman sinasabi si God na Be wise lang talaga. bagay, wala naman nirekomenda si God na pharmaceutical. O sinong paboran mo. It's up to us. Marami, mayroon, mamili ka lang dyan. Pero, as we grow older and older from ako 1945, right after the war, ako na, well, pag laki na Davao dito, pagdating namin dito, bakante pa to, no? Itong airports. No? Basakan pa naman. Basa ba? Ito, puro kugon pa, ito kahoy pa. Naghahantik pa kami dito. Ito. Ito, wala pa ng highway. Forest pa ito. Hindi, wooded Good. area. Ibig sabihin na daanan na ng laging second growth na. Yun ang totoo dyan. Butit na lang may platform talaga ako na, tsaka I have a very good friend na iintindi niya yung, alam mo, I'm sure that Pastor, hindi siya lahat ng panahon, does not agree with me. But hinihayaan niya ako ng a platform to, and that is what you would call free speech. Yeah. Whether it may be, it would come to you, maganda ang pagtanggap mo o hindi. Makinig ka lang. Kung ayaw mo, di huwag. Pero kaming mga leader na dumaan, yun ang namin. Sheer population problem. Natin mo po kayo, eskwela. Ilan lang. Ito sabihin ko sa iyo. Ilan dito, ilang thousands dito nag-aaral sa public school. Hindi ko sinasabi inferior ang public schools because my mother was a public school teacher. Pero, ilang eskwelahan dito privilege. Inahatid sa eskwelahan, kotse, magandang pagkain, pauwi, hindi naglalakad pag umuulan. Any quality in education. Kaya ako minsan, Pastor, daang istorya lang. I hope that I would have the time, some other time to go all these things. Once, alam nung taga-wireless yan, wireless in the cemetery. Yes, ma'am. Yan ang tawag, wireless ang tawag nila noon dyan. Isang araw, punta ko doon sa puntod ng libing ng tatay pati nanay ko. Nung una nakita ko yung mga bata na nagka-green na skirt, mga babae, basang-basa, uulan eh. So tumatakbo sila papuntang doon sa likod sa squatters area. Sabi ko, saan kayo nag-aaral? Sabi na sa City High.
from City High hanggang doon sa Wireless Cemetery, doon sa yung Roman Catholic Church na cemetery, doon yung tatay ko. Wala pa naman yung itong mga Memorial Park noon. Nakikita ko yung mga bata. Kawawa. Sabi ko, kaya yung DCWD, yung opisina ng tubig, doon malaki. Tinignan ko, kasi wala nang space eh. Sabi ko, DCWD, alika. Water, management. Sirain mo yung building mo dyan, kay lagyan ko ng eskwelahan yan. Lagyan ko ng CTI extension. Maghanap kayo kung saan kayo maghanap ng umalis kayo dyan. Total may pera man ang gobyerno. Sabi ko, umalis kayo. Pinasira ko talaga. Pero kung hindi, sisirain ko yan. Mayor ako eh. So, malakas ang loob ko. At saka yung mayor ako, yung panong dapat sa tao, talagang gano'n. Everybody knows that now. Sabi nila tapag-tapangan, hindi yan tapag-tapangan, prinsipyo yan. That's why they listen to Well, sabi ko, sirain ninyo kung hindi sisirain ko kayo. Kasi lagyan ko ng eskwelahan yan. para sa bata. Bahala na kung saan kayo maglipat. Maghanap kayo, mag-squat kayo kung wala kayong mahanap yan. Biro mo ang bata ng 2 kilo, 3 kilometro maglakad tapos basang-basa. Ngayon, sa likod ng cemetery, may high school niya. Good. That's why the people there loves you and they listen to you because it is always for the welfare and the good of our citizens here, Mayor. And that has been your legacy for all of these years, even when you became president. Now, Mayor, we are ready for live questions. The first questioner is our good friend and anchor of business and politics, si Mr. Dante Gikan, CEO and President of the Manila Times, Las Piñas City. Dante, come in and ask your question. Sir, magandang gabi po. Mr. President, magandang gabi po sa inyo. Welcome. Gusto ko lang po sana kayo kunan ng ilang reaction po sa mga recent developments po, kung maaari. First po, Mr. President, naglabas po yung Quezon City prosecutor po ng subpoena na pinapatawag daw po kayo. I believe this is in regards po with statements you made po mentioning si Congresswoman Franz Castro po of the ACT Teacher Party List. Yung subpoena po says that that you should appear on December 4 and 11 po in Quezon City. Gusto ko lang po yun ng reaction niyo, Mr. President. Alam mo, itong si Franz, party list yan, at they are the left who are the members of the Communist Party of the Philippines. Then, they joined the mainstream. Sumingit sila sa mainstream. Mga rebelde yan eh. Gusto nila sirain ang Pilipinas. Baliktarin nila kasi gusto nila magkomunista. Yung partido nilang ideolohiya. Gaya ng China noon, pati Russia. Yung Russia nga pati China, iniwan na, puro kapitalist na. Ang ano kasi yung sa intelligence fund ni Inday. Yung sa intelligence fund ni Inday kasi, kailangan niya na, yung binasa ko yung draft niya, yung propose na tinutulak na, yung justification kung bakit humingi ka. Kasi may mga eskwelahan na pinapasok ang mga, kita mo yung mga eskwelahan kung magano yung mga bata mag-riot,
sinisira yung, tinatapon yung mga silya, ganon. Because napapasok sila ng extremism. Komunista. Na gusto ni Inday, yun na yung binasa ko sa ano niya, Yeah. ipatatag niya yung PMT pa lang sa high school, pati ROTC. Kasi yung ROTC na wala eh. Compulsory no yun sa panahon namin. Then it became optional. Kaya binabalik ng Congress ngayon na talagang compulsory. Dapat lang para sa akin. You know why? Pagka nagkagulo itong mundo na ito, hindi lang sabihin mo gira. If there is, you know, whatever, catastrophe or earthquake na ganon, hindi kaya ng pulis pati bumbero gawin ng tulong ng tao. That's right. Yeah. So yung mga barangay, kung sino ang ROTC dyan, kung sino yung pinaka-senior na ROTC dyan, siya yung magpatawag, mag-assembly, dito tayo, ito galawin natin. At saka yung pumapasok na nababantayan, ma-report ka agad yung itong leader na student leader, ito radical, yun ang ni Inday, yung PMT pati ROTC, paano niya, ngayon, kaya nga hindi compulsory, so ibalik mo maging compulsory. Yung program na ni Inday was just to soften, to have a soft landing doon sa mga bata na sige na, pumayag na kayo, you join ROTC kasi una-una, ano ba 2 years lang yan eh? Ano ba naman 2 years sa buhay mo marunong ka? Military drill, pati maghawak ng armas, kung kailangan paubos ang mga sundalo natin, pati pulis. Nandiyan kayo, may reserva tayo. Reserva of manpower. Yun, alam mo bakit? Hindi niya realize. Si Inday kasi has a dual thing. She is nakalimutan ko yung the correct term. Maybe somebody's listening to me. National, parang Service. hindi pa sorry. Talagang sa about insurgency. Dual ang in-appoint siya ni Marcos eh. Yan ang hindi alam ng mga NTFL ka. Siya yung vice chairman. So she has to go around advocating for the downfall or for the killing of this insurgent. Which is good. Kaya kailangan patayin mo kasi papatayin tayo eh. Wala namang ibang hinihingi yan kung hindi ang gobyerno mismo. So how do you deal with it? Peaceful? O sige, bigay ko muna sa iyo itong barangay na to. You have to fight it out. Kasi patayan talaga ito. Kaya yun na napunta doon kay Castro na. Total, ang gusto ninyo, baliktarin naman ng gobyerno. Bago ninyong babaliktarin ng gobyerno, patayin nyo lahat ng sibilyan. Patayin ninyo yung kalaban ninyo, pati pulis, pati military. Kaya yan, hindi nila alam yan eh. And besides, Inday is a colonel. Coronel yan sa reserve. Kaya yan, tignan ninyo yung picture. Saan mo? May screen ba dito? Ayan. Ayan. Pwede military. Kaya yun. Kailangan niya ng intelligence man to make a soft landing doon sa mga PMT kasi ang bata ayaw talaga eh. Taro ng ROTC Sabado, uniforme nga, there is a resistance. Kaya gusto niya mag-program, mag-lecture, dalhin sa kampo yung mga bata. Ito, many things, sa kanya na yan, intelligence man, just, it's your discretion. Already yung pambulsa.
Hindi ugali namin yan. Ako na presidente, ako bilyon ang hinawakan ko. Di sana nung ka-Mercedes-Benz na ako dito, It was a threat, Mayor, to the nang-pick up ko insurgency. na iniwan ko dito, hanggang ganyan pa rin. Mayor, is a threat to the insurgency sa lahat naman ng congresswoman. Ito si Franz Castro lang nagreklamo eh. Because it is a counter sa kanilang ginagawang recruitment. Kasi itong fronts nila, nagpaligal sila eh. Kaya itong mga party list na bag-up, gano'ng ano-anong teacher, naggawa sila ng mga party list. Kaya nga mas nagkamali talaga ang gobyerno dyan. Bakit sila pumayag ng mga party list? Pumasok tuloy ito. Nakapasok tuloy itong mga komunista. Legal pa. Yan ang problema. Pati doon sa mga estudyante, kita mo kung mag-riot dyan ang TUCP na mga estudyante na tinatapon yung mga silya sa... Yung sa UP, Mayor, ginigiba yung pintuan ng UP. They've been running the night. That's the purpose of the intelligence fund. Oo. And they Para keep on mga kapa. demonizing her. Ano ba bang 125 million? Gumay. Para lang naman yan sa mga seminar na ano. Kasi ang pumasok, akala nila ibulsa ni Inday. Oh, kalayo. Si Inday, hindi na kailangan, kung magsabi ka lang may 125 million, gawin mo ng 200. So, hindi gusto yan si Inday noon pa. Tracking. Noon pa. Asawa niya. They don't know her. Nakabahay yan ang sarili niya. I think may follow-up. Mr. President, thank you po, Pastor. Iklaro ko lang, Mr. President, susunod po ba kayo sa subpoena ng QC prosecutor? Magpakulong na lang ako kasi oppress ako ni Franz. Kayong mga komunista, ganun. Ako na lang. How I wish. Sana all. There's never been a record when you were mayor, vice mayor, congressman, president, that you went after your political opponents. And one of which was a staunch enemy politically is Nograles. Never once. Criminal, okay, kasi yun ang mandate mo. But political opponents, walang record. Kaya, sa aking nakikita, when you said that, you were saying it hyperbolically na ito sila ang nagre-recruit and then the students go to the mountain and they get killed. They kill and they get killed for 54 years. Ginagawa nila yun. So the passion that you have with Inday, ginagawa lang masama, inahanapan talaga nila ng butas, yung 125 million, unconstitutional, i-impeach natin. The Filipino people are really seeing the true color of these people who are there in government. You read my lips. Narinig niya. Okay. Dante, wala na? Pastor, kung mapatapati niyo, last na lang po. O, sige. Gusto ko lang po sana hingan si Mr. President ng reaction po dun sa statements po ni former Senator Laila de Lima, who was granted bail, and then ang nababalita po ngayon is that she said that she may be cooperating with the ICC. Ano po ba ang reaction niyo po dito sa mga statement niya? Well, anyway, I would not want to question the wisdom of the court in granting sa judge yan. So I will not discuss. You allowed a degree of
pinasok na ng komunista kayo. And you allowed it because of power. Initan ninyo yung anak ko na wala namang ambisyon niya. Sabi ko, ito sabihin ko sa inyo, ha? Pasalamat na kami sa Diyos, Pastor. Na binigyan si Inday ng Vice Presidency, ako na President. Si Pulong Congressman, si Baste Mayor. Tama na yan. Para sa akin, okay na gawin. Ako kay Inday, huwag ka na mag-ambisyon, Inday. Anak kita. Ibigay mo na sa mga yung mga gustong Narinig niya. ibigay mo na yung bayan sa kanila. And let us see what will happen to this country. Kayong mga Pilipino, Romales gusto tumakbo ng presidente, bumoto kayo. Bumoto kayo, mag-experiment tayo. Ako, sabihin ko sa'yo, bumoto kayo. Ikaw, Romaldez, wag ka nang ako na magkampanya sa'yo ngayon na. Gusto mo presidente, mga Filipino people, subukan ninyo si Romualdez, ng pinsan ni Marcos, na anak ni Senior Marcos. Sige. Butuan na ninyo. Huwag ka na magkampanya, Speaker. Ako na mismo ang nagsabi sa Pilipino, butuin ka. Ngayon, bantayan ninyo ang military pati pulis. Kayo nakapag-sabot dyan sa Congress. Hindi ko kayo tinatakot. Nako, Pero bantayan ninyo yari. ang military pati pulis. Ang sakit ng puso niya. Ilan ang namatay na pinatay ninyo sa pulis pati militar. So yun ang ano mo Mayor, yun ang sinasabi mo na the sentiments of the police, the military that have been killed in this insurgency war. Tapos makita nila isang leader na kipagkaibigan doon sa alam nilang nasa white area. Yun ang foreboding ng tao na baka may sentimento eh. Kaya nga ako, Pastor, hindi ako, I'm not worried na they will prevail sila ni I'm not worried. You know why? Diyan yung military. Ito yung PMA, ano lang yung makalitil lang, nagatingin niya ng kung saan papunta ang bayan natin. You are just saying the sentiments. Pagkatapos, inaakusahan ka nila na you are the ones initiating destabilization, which is not destabilization. Stabilization. Bakit ano? Oil or the military? Anong pagtingin mo sa mga military? Bubuk? So yung nakikita natin, the military, the police are protecting this government from the insurgents who want to topple down government. And when you see a leader colluding with them, yun ang delikado. Kaya matapang sila eh. Kasi matapang sila mag-question. But the military is just listening. Kilala nila si Inday. Mayor si Inday. Bilyon ang dumaan sa kamay niya nung mayor pa. Matagal yung mayor dito rin eh. Kagaya ko. Baliktarin mo man ako ng baliktarin ninyo. Punta kayo sa bahay ng sama ko. Tingnan ninyo yung bahay ko. Yan napunta na ng pastor. Nagpa-blessing ako sa bahay ko. Ito totoo kasi maraming mga church workers na sumama sa kanya. Hindi kami nagkasya sa bahay ko na pinablessing ko. Ayan si pastor. Teachers village yun. Ngayon hindi ako magyabang. Yung kapatid ko nakabili rin ng isang unit. Ngayon nung umalis na siya kasi yung mama na binili ko na.
Kaya maluag na ng konti. But at the time nag-blessing kami, binili ko yan para sa sarili kong bahay. Ako ba? When I established a family home. Ako. Ang nag-blessing niyan si Pastor. Kayong buhay pa nandyan, sila Ingrid, hindi kami magkasya lahat doon sa bahay nung nagkain kami. It's the same house until now. Sa labas sila nagkain. Kaya ang buhay pa yan sila lahat. Na ngayon, magpunta kayo sa bahay ko. Marami man tao, everyday, maraming tao doon nagpa-picture. Yan yun ang ano ko kung bakit. Nagtataka ako, hindi naman ako nagyayabang. Hindi naman dapat ipagyabang yan. But everyday dyan, maingay talaga dyan sa labas, lalo na yung mga hindi taga-Davao. Pagpunta dito, magpa-picture lang sa bahay ko. Yung bahay ko ngayon, merong second floor. Maliit lang rin. Para lang, kasi nung nanganak ako, 2 kwarto lang eh. So nanganak ako, hindi kami magkasya. Yung bata, pati yung asawa ko, yung sa kabila, alang-alang yung mga helper, patulong ko sa labas. Napagawa ako ng kwarto. Maliit na. Marami na punta na doon. Mga senador, pati congressman. Ay, ano? Prime Minister Rabi. Yung nabili ko, yung original, yung second floor. Yung nabili ko, yung kapatid ko. Yan yung bahay ko. Pero kung magpunta kayo dyan, kala mo malaki yan, so only good for about hindi ba yan mo? Napuntawan, Pastor, yung baba ng bahay na yan. Pati yan, yung bahay na nakikita mo yung may gate, hindi magkasya ang 10 tao dyan. Talungin mo yung mga tao dyan sa village. Hindi, kaya, akala mo, tignan mo malaki, pero pumunta kayo. Yung bahay na yan, hindi kaya 10 tao. Mas 6 pinaka. Sala, kusina yan, pati likod na. Yung second floor, akala mo malaki yan, 1 kwartong maliit na yung akin originally. Nung nag-alis yung kapatid ko, yumama na eh. Binili ko. Yan ang sala namin. Wala kaming sala doon sa first. Kasi yun ang original na pinaglalagyan namin ng mga bagay-bagay sa buhay. So, I'd like to make a statement to all and sundry that are insinuating that the Dutertes, Inday and former president are into corruption. You know, you picked the wrong issue. You could have picked any other issues but not this one because you rub us the wrong way because we know them. And the Philippines know them because he became a president. Kaya kayong nag-insinuate na ganito kay Vice President Inday, kay Mayor, you pick the wrong issue. Pick other issues kasi tamla kayo sa tao niya. Hindi kayo mapaniwalaan yan. And look at the way you live. And look at the way the former president lived. And Inday, very frugal, very simple. So, your life tells who you are. Kayo, 1 taon pa lang, kakabalita na kami. I will not name names. Mga mansion ng mga bahay nyo, mga billions na yung mga bahay nyo. Then, you are saying things like this insinuating that there is corruption sa dito sa intelligence funds ni Mayor Inday, Vice President Inday. You have to pick some other issues to be believable. Not this one. Because diyan kayo matatalo. Walang maniniwala sa inyo dyan. So this is the truth that we are talking about here. It's hard truth. It is very easy to say the easy truth, but very hard to say the hard truth.
But dito sa SMNI, together with the Gikan sa MASA para sa MASA with the President, we are saying the truth that are hard, but they are the truth. Yes. So, Link, okay na ba yun? Link, okay na ba yun? Maraming salamat po, Pastor, for the opportunity to ask questions. And maraming salamat po, Mr. President. Okay. Ang susunod natin na magtatanong ay si Ina Mortel ng SMNI reporter, nasa ECQ Tower, Makati. Go, Ina. Magandang umaga po, Pastor and Mayor. Maraming salamat po muli sa pribilehyo makapagtanong po sa inyong programa. Ang tanong ko po, Mayor, ay may kaugnayan din po muli sa confidential fund kasi nitong Miyerkules po ay naghain ng petisyon sa Korte Suprema ang grupong Isang Bayan sa pangunguna po ni retired Senior Associate Justice Antonio Carpio kasama ang iba pang abogado upang ideklarang null and void o ipawalang gisa po ang EO number 2 o ang Freedom of Information and Joint Circular number 2015-01 na ginagamit pong guideline sa paggamit ng confidential funds. Nagagamit daw po ito upang ma-exempt at hindi maisapubliko ang impormasyon ng confidential fund. Kaya ito raw po ay unconstitutional. Ano po ang masasabi niyo dito, Mayor? At dugtungan ko na po, gaano rin po ba kahalaga, Mayor, ang confidential and intelligence fund sa overall national security po ng ating bansa na kahit ang ilang civilian agencies ay dapat mong bigyan ng ganitong pondo? Maraming salamat po, Mayor and Pastor. Alam mo, I am very happy that somebody is bringing this issue to the Supreme Court. But wala pa naman plano pa naman nila or whatever there is. Sabihin ko sa former president, kailangan mo talaga ang confidential. Otherwise, sinabi ko sa'yo, it is an important component in the expenditures of office dito sa executive department. Ang Congress lays down the policy and the law, but the implementation is the executive department. Ano yung batas? Ang presidente, through his cabinet, down to the mayors and governors, sila yung mag-implement. So ngayon, kailangan nila yung ano ang papasukin nila. Even in the matter of initiating a project, whether it is safe or not, you have to have, in addition to the military and the police, somebody there, civilian, na bayaran mo o bigyan mo ng pundo to find out whether this project would succeed or not. Kung hindi, it would go down the drain. Paputukin lang yan. Ano ba ito? Matatagal ba ito dito? Ganon eh. No, MP, basta project ng gobyerno. Sisirain. Not really it's to discredit government at the expense of the people. Even just custom, you have to buy information. Oh. Maski na kunti lang yan down. Yung taga-punerarya, bilihan mo. Ilan bang namatay dito na imbalsamar mo na kalaban ng gobyerno? Kriminal. Kaya pareho sila. Ako, kriminal. Kriminal ka, mag-rape ka ng bata, patayin mo. Then, pasok ka ng bahay, magnakaw ka, mag-rape ka, tapos patayin mo. What do you think? Ako yung mayor noon. Maligaya ako? Sabi ko, good. So that the police will magtrabaho sila. May trabaho. Is that it?
so that the police will have something to work on. It's how you protect public interest. What is public interest, by the way? It's the human people. Mahirap ito. Mayor, destabilization is if the government is extremely corrupt, it destabilizes itself, di ba? If the government is extremely corrupt and getting the money of the people, mga opisyal nila into their pocket, then it is right for the military to stage a coup d'etat. Military neutral yan eh. Police neutral yan. But do not cross the line. There is always that fine Red line. imaginary line. You cross that and you're courting disaster. Ina, meron pa? Thank you po, Pastor and Mayor. Just one follow-up po. Kasi usaping corruption po, and isa po nga sa nangyayari ngayon dito sa confidential fund, parang gusto po nilang ipamukha na may corruption pong ginawa, no? Ang inyong pong anak na si Vice President Sara Duterte. So sa transparency po, Mayor, ano po ba ang gagawin ng pamahalaan? Do we have enough guidelines po, or do you have any suggestion po para po makita ng publiko na ang confidential po na ibinibigay sa ating government official ay nagagamit po ng tama, Mayor? Salamat po. Yes, I hope I'm getting the right message in question. No? It is not really a confidential fund or secret fund that you can just spend the way you Want it. want to or put it in your pocket. There is an audit for that. Akala ninyo na there's nothing free here. Talagang binabantayan yan. There is an audit for that. Hindi ko lang masabi dito for security, but alam ng taga-gobyerno, alam ng lahat na may audit talaga yan. At yung sa intelligence fund niya, sinabi nila na binaba ni Marcos doon sa Office of the Vice President. It is within the power Of the of the President kung saan niya ibigay ang tulungan mo ako. Dahil si Presidente Dual, Vice President, Secretary of Education, Vice Chairman ng LCAC. LCAC is purely military. It's a military program. Kaya yun lang. Maski bigyan mo si Inday ng 500 million. It's not easy to handle LCAC. That's too small even, 500 million. 125 kung ako, hindi ko tanggapin yan. Inyo na yan. That's a pity. Bigyan mo ako trabaho, yan lang ibigay mo sa akin. Tanungin mo ang military. Military, bigyan mo 125 million lang, ganon? Hindi tanggapin ng military yan. Kung ganon ipatrabaho mo sa amin, you have to take care of the country. Or I have to take care of my area of responsibility. Yan lang ibigay mo sa akin. Huwag na lang. You know, when you talk of billions yan, it's always billion. Please reduce it all throughout. It's the whole country. People who are holding sensitive, ganito yan eh. Inday has to know also. At least may baseline siya doon kung ano ang nangyari sa hulo. Kailangan niya
updated yung utak niya. And the president does not, does not share my security knowledge doon sa iba. Not even to the vice president. Naging presidente ako, maniwala ako, akin lang yan kung anong sabihin ng command conference. Dito military, dito police. Almost every month yan. Intelligence man pagkatapos, buhay lahat yan. Ito ang gusto kong mangyari. So, I'm updated. Ngayon, si Inday, hindi siya makatawag siya ng command conference. If you're the president, if you are the vice president, you can only individually consult the office. Hindi ka pwede makapatawag ng command conference at hindi ka makakigay ng order. So, she has to have at least a benchmark of everything. Alam mo bakit? Just imagine, God forbid, huwag naman sana. Kung namatay si Marcos ngayong gabi. Di sinong presidente bukas? Di si Inday. Tapos, bukas pa siya magkapa kung ano ang nangyayari sa bayan. Yan ang sinasabi. Good that Mr. Marcos gave that job also kasi yung LCAC is closely related dyan sa education. Kasi intrusion, yung pasok ng mga communist enemies of the state. Kita mo yung Congress na pasukan ng itong mga legal France na sila France. Kita mo? How can you imagine mga those who want to destroy this country nakapasok doon sa Congress? Because of that party list. Gumagang kami ng konstitusyon niya. Pero sabi ko yung Latin Congress, it was just a sweeping statement actually. Pero karamihan yung gusto nila yung nagalit yung mga congressman. Huwag na tayong magbulahan, putang ina ninyo. Yan ang negosyo ng congressman. Yung funds for the projects. Kaya lumalabas yan. Hindi naman galing sa akin yan. Baski saan, magtanong ka ng kontraktor. Anybody. Pag sabihin mo na sinungaling ako, barilin mo ako bukas. I will not stop you. That's the hard truth. 30 to 40, usually noon, 30-40, panahon ko ng congressman ako, 20% yan. Kaya naging 30, ngayon 40. Kayang eskwelahan mo Mr. Speaker, bigyan mo ako ng project. Good for 600. 20 rooms. Ang matapos yan, 10 rooms lang. Wala pa. O minsan ma-disappear in the records. Bursa. Yung mga maro, yung paglabas ng pera, mawala na lang. Congressman, kayo mga Pilipino, nakita mo ninyo. Hindi naman lahat hindi lahat. Ano ang umpisa? Tingnan mo pag unang term nila, Tamaraw, get re-elected. Kagawa na Kutsina. Pagpasok noon sa Congress, Seiko. Paglabas ngayon, Rolex na. Second term. Tapos may bahay ng bago. Huwag na tayo magbudan. That's the reality of it all. We can debate even sa Luneta
And I would look into your eyes and sabihin ko sa inyo, huwag tayong maglukuhan. But for those who are not into it, I salute you for your integrity. At marami kayo. Yung speaker ninyo, kayo nag-umpisa eh. When you're pitting us ito, wala akong away kay Presidente unless you want to join into the break. Wala akong away sa asawa, bahala kayo kung anong gusto. There will always be a reckoning para sa atin. Wala akong away dyan sa iba. Ina, okay na? Okay. Ang ikatlong magtatanong ay si Jason Rubrico, isa ring SMNI reporter from ACQ Tower, Makati City. Jason, pasok. Pastor, maayong bundag, Mayor, maayong bundag at sa lahat po ng ating mga kababayan na nakikinig po at nanonood dito po sa Gikan sa MASA para sa MASA. Mayor, yung tanong ko po ay tungkol sa posibleng paggamit ng ICC investigation po laban kay Vice President Sara Duterte. Kasi po, Mayor, isa po sa nakikita ng ating mga kababayan na senaryo para sirain pang lalo ang imahe ni Vice President Duterte sa paparating na 2028 presidential elections ay ang posibilidad na papasukin po yung ICC investigation sa Pilipinas hinggil sa mga akusasyon po ng extrajudicial killings during po sa inyong termino. Nakikita po ng ating mga kababayan, Mayor, na gagamitin ito laban kay Vice President Sara para sirain yung apelyidong Duterte at posible raw itong gawin bago patapos po ang Marcos Jr. administration. Ano pong masasabi natin dito, Mayor? You are correct. It's all politics. I am sure, hindi lang 100%. 1,000% ako, walang totoo dyan sa mga demanda nila. Walang pangharas lang. Kilala mo ninyo si Inday. Anong ginawa niya? Yun, since when, mayor siya. Ay naging secretary siya. And only because he is perceived to be a presidential candidate. Nagpo-posturing ito, they want continuity from the Marcos to the Romualdez as president. Ito nga si Speaker. Posturing. Kaya kita mo, lahat ng congressman kita mo, walang naiwan. Nagpuntahan doon sa partido ng speaker. Ikaw kung common sense ka na tao, bakit? Bakit kayo na iniwan ninyo yung partido ninyo? Sino na paiwan? Well, few of yung anak ko, ungap. Si principal man. Lahat nagpuntahan kaagad. What's the reason? Congressman kaya yan sila. Partido, nanalo sila PDP. Ngayon, nandun sa taas. Bakit sila iniwan nila yung partido nila doon sa partido yung nakaupo dyan sa speaker? Why? Because money. It's all about money and politics. Yan yun. Walang prinsipyo. Yung nakaupo dyan yung iba, na-elect yan PDP. Ang nagtao ang buto niyan, pumunta kasi PDP. Ngayon, bakit lahat halos wala na? Nagpunta doon sa nakaupo doon. Siya yung may hawak ng pera eh. Siya yung tigabigay. Pork barrel. So ito,
dito sa baba, either makabigay talaga sila ng project, in fairness naman sa mga ibang congressman. Pero makikita ninyo mga Pilipino, compare yung buhay nila during the first, second, and third. Kayong mga Pilipino lahat, nakikinig sa akin. Total, paalis na rin ako. Mamatay na ako. Matanda na ako. Ito lang iniwan ko sa inyo na warning. Tignan niyo yung buhay nila pag-umpisa nila sa politics. At tignan niyo yung buhay nila paglabas nila. Tignan niyo yung bahay nila nung pag-umpisa pati bahay nila. Kotse nila. Lifestyle, relo. Karami yan, gold. Rolex gold talaga yan. Tapos yun, we'll defend the speaker because the institution of Congress will always remain pure and let me walang problema. It's the membership from time to time. And depende yan sa speaker kung corrupt o hindi. Pagka-corrupt ang speaker, ubos ang pera. Because sige, nagay ka, ito project, ito dagdag, bahala ka na dyan. Kasi nag-ambisyon maging presidente. Romualdez, tatakbo ka na presidente. Hindi ka mananalo sa Leyte. Hanggang kung noon sa Leyte lang na Leyte na dito sa side na Leyte, ako pinanganak, si Rosiro ka doon. Lalo na Mindanao. Lalo na Bisaya, lalo na mga Tagalog. Galit sa inyo. Tama. So you have to have Visayas, Mindanao, and many parts in Luzon to win the presidency, just like in your say case. Alam ko yung yung kiliti. Yung si Romualdez, kala mo magustuhan ng mga taga Mindanao, yung mga Visayas, pati taga Luzon, mga Tagalog. Malabo. Yun lang sila yung mga brad sa eskwelahan. Yun lang ang makuha niya. Opening up the ICC, noon ayaw nila, ngayon ang gusto na nila i-open. Oh. Di ba noon ayaw? Yeah. Bagong early days, wala pa yung kay The president kay is Isay. absent. Ayaw nila, hindi nila pinapasok. Ngayon gusto nila papasukin. Di papasukin ninyo. Tingnan natin kung bright kayo. Ako magharap ng ICC. Ang ICC ang magharap sa akin dito. Lecturean ko sila ng international law. Bakit ako magharap ng mga judges na puti o itim dyan? Ano ka? Siniswerte kayo? Magharap ako sa judge. Kung may kasalanan ako, i-prosecute ako ng Pilipino at doon sa korte na Pilipino. At makulong ako doon sa Bilibid. Hindi doon sa Hague. Ano? Pabilib kayo, ICC. Inyo lang man yan. Kala nila, Mayor, takot ka sa ICC. Di ba tayo membro ng ICC? Bakit tayo pakialaman nila? Hindi naman tayo nakikialam sa kanila. I'm not even opposing it. Go ahead. Come. Oh, Jason, wala ka ng follow-up? Yes po, Pastor. May isang follow-up na lang po ako. Mayor, napapabalita po na may pinaplanong
pag-impeach yung Makabayan Bloc laban po kay Vice President Sara Duterte. Kaya po siguro, hinahanapan po nila ng butas yung confidential funds. Posible kaya ito, Mayor? Wala po. All politics. All politics. Hawak ni Romualdez yung Congress ngayon. If the congressman will follow the speaker, go ahead. Impeach the vice president. You will do him a favor. Alam mo bakit? Kung gawain ninyo yan, pag takbo mo, kung tumakbo si Inday, paski walang partido mo, presidente niya. You know, Right on the money. just to remind everybody, patek si Romualdez, the presidency is a gift from God. Maniwala kayo. Kaya si Pastor, buhay man kayong lahat. Sinong maniwala sa inyo maging presidente? Galing ako dito. Walang pera. Isip, walang pera. Do not ever think, Franz, na you have already may armor ka na dahil congresswoman ka, member ka ng Congress, na hindi ka na, you are no longer vulnerable sa galit ng karaming namatay dyan mga sundalo, pati pulis dahil sa inyo. They cannot, these three congressmen, Mayor, they cannot even condemn the atrocities of the NPA. Oo. They cannot even. Because sila yun eh. Yeah. And they're pretending to be I've never heard government. of you guys na condemning the killing of a policeman or the ambush of Many innocent my soldiers. Yung mga ganon. sa kongregasyon ko, dami lang pinatay na inosente because yung brother niya, barangay captain. Yung anak niya, barangay captain. Pinatay, pati yung inosente. Membership, marami. Barangay captain, pakasay nila yan. Pag ayaw mo sa kanila, you have to be with them, lalo na yung faraway barangays. Susceptible sila sa intimidation pati rin. If you do not cooperate or you are not with them or you are a staunch government worker, papatay ka talaga. Yan ang trabaho ng mga bata-bata ni Franz. Kaya ikaw, Franz, how do you solve the problem now? Jason, meron pa? Pastor, thank you po. Mayor, thank you po. O may pahabol pa na question, merong huling magtatanong. Former Chief Presidential Legal Counsel from San Juan City, Attorney Sal Panelo, kaibigan natin. Attorney Sal, come in. Magandang gabi po. Ayan, okay na. Good evening. Meron pong latest na development sa issue ng Maguindanao del Norte. Galang-galang na Pangulong Duterte at Pastor. Kung matatandaan po ninyo, may desisyon ng Korte Suprema doon sa Mandamos case. At nag-file sila ng motion for reconsideration. Meron na hong desisyon. Binaliktad ng Korte Suprema ang desisyon doon sa Mandamos case kung saan sinabi nila na valid ang pag-upo ng Vice Governor na halal bilang pansamantalang gobernador ng Maguindanao del Norte. At ang dahilan, sabi po nila, naging moot and academic na raw yung kaso, kaya dinismiss na yung Mandamos case, sapagkat daw nagkaroon ng supervening event. May nangyari daw at yun nga ay yung appointment ng OIC na si Makakuha at nagkaroon pa daw ng appointment na formal, official, hindi na OIC kung hindi acting governor, sapagkat daw itong si acting governor sinuswat
ay bumaba sa pwesto at nag-take ng oath of office as Vice Governor. Kasi ang nangyari po dyan, Ginoong Pangulo at Pastor, nung nag-file kasi ng mandamus, during the pendency of the mandamus case, ang Presidente Marcos Jr. nag-appoint ng OIC. At nung lumabas nga ang desisyon, dalawa na sila. Ang problema ho daw kasi, pinatawag ho kasi lahat ng mga opisyales ng probinsya. Pinaten at sinabi ng dalawang cabinet secretaries, Anton Lagdameo at saka Secretary Charlie Galvez, na gusto ng Malacanang, status ko muna tayo. Of course, hindi naman directly sinabi gusto ng Malacanang. But they're the alter egos of the president. Yun ang gusto. Pagkatapos, bigla na lang mo silang pinatawag lahat sa Malacanang. Hindi naman nila alam kung bakit sila pinatawag. Akala nila ayusin. Yung pala, mag-take ng oath of office. Kasi may bagong appointment na. In-appoint na yung OIC makakuha ng acting governor. In-appoint yung acting governor Sinsuat na vice governor. In-appoint yung acting vice governor na Mastura na board member. O madalit sabi, yun ang naging batayan ng Korte Suprema. Sabi ng Korte Suprema, since inabandon na mo yung posisyon na yan, iba na ang kalakaran ngayon. Kaya, dismiss ang kaso. Mawalang galang na po, Ginoong Pangulo at Pastor, hindi ko pong makuha ang inyong opinion dito. Ako po kasi ang tingin ko. Sapagkat from the very start, sa mulat sa pool, ay illegal. Yung pagkakahirang kay makakuha sapagkat merong acting governor, walang bakante. Lahat na pangyayari subsequent to the illegal appointment necessarily and logically by logic ex proprio vigore, sabi nga sa batas, illegal lahat yun. Walang ipanganganak na legal yung dating illegal. Kaya po yung sinasabi ng Korte Suprema na may supervening event, hindi ko maintindihan kung saan nanggaling yun. Sabi nila, hindi, inabandon na nga eh. Kasi, tapos, pinaliwanag po nila, yung abandonment, there are two elements. Number one, sabi nila, may intention to abandon. Number two, kailangan merong ginawa na magpapakita talagang yung intention mag-abandon ginawa. At since, ito ang argumento ng Korte Suprema, since si Sinsuat, nung siya'y pinatawag sa Malacanang at sinabi na ito ang gusto mangyari, iba ang gobernador, hindi raw po siya nagreklamo. Tinanggap niya rin ang appointment, sumumpa siya. Kaya, abandonado. Pero teka muna. Sabi niyo po, kailangan yung pag-abandon ay intentional. Bakit ba hindi nakapagreklamo? Ito po, bakit na hindi nagreklamo yung Gobernador Sinsuat Mastura nung pinatawag sila Malacanang? O ilagay niyo naman po ang inyong sarili. Nandito ang presidente. Gusto niyo bang sasabihin, hihiyain ninyo ang presidente? At sasabihin niyo, Mr. President, I'm sorry, but you're committing an illegal act sa harap ng maraming tao. Ang mahalaga, sabi ng Supreme Court, hindi ka nag-oppose, pero hindi po totoo, Ginoong Pangulo at Pastor. The day after the appointment and the oath-taking, sumula si Governor Sinsuat. Nakabasa ko po yung sulat eh. At sinabi na mali sapagkat walang bakante, madali sabi, inargue niya yung kaso niya at kontra siya. O sa madali sabi, hindi po totoo na gusto niyang i-abandon. Hindi intentional. Kumbaga, napuwersa siya. Kasi yun nga ang gusto ng mga kabinete
miyembro ng kabinete at ganun lang ang ginawa ng presidente in a point. Yun po ang pangyayari ngayon. Ngayon, itong masakit, yung Pangulo at Pastor. Pinapaliwanag po, binibigyan siya ng ilang araw. Magpaliwanag ka, Governor, acting Governor since that, o dating acting Governor, kung bakit hindi ka namin isa-cite in contempt sapagkat hindi mo kami sinabihan na may nangyari na palang ganyan. Na ikaw pala'y na-appoint at taking ka na bilang gobernador. Hindi mo sinabi sa aming inabandon mo. Nag-reassume ka nang hindi namin nalalaman. Ako naman po, mawalang galang na uli sa Korte Suprema, there is such thing as judicial notice. The Supreme Court should have taken judicial notice of the fact na pinatawag sila, nagkaroon ng taking, nagkaroon ng appointment. Kasi yung po'y inilathala sa mga pahayagan, ibinalita yun. Alam ng Korte Suprema yun. Maliban pa dyan, sa isang pleading, yung isang partido, sinabi yun ang nangyari. Madali sabi, alam niya, alam niya. Ayun po, gusto ko pong malaman sa inyo, Ginoong Pangulo, kung ano po sa tingin ninyo ang inyong opinion dito sa bagong desisyon ng Korte Suprema dismissing the mandamus at sinabi na nag-abandon ka na, kaya valid na ang appointment ng Presidente. Kaya po na sinabi ko, at parang narinig ko na rin sa inyo ito, kung illegal yan, hindi maaaring mga anak ng illegal yan, kahit ano pang sabihin mo. Yun lang po, ating Pangulong Duterte at Pastor. Sal, kung ipatawag kita sa Malacanang ng presidente kita, tapos sabihin ko sa'yo, taas mo yung kamay mo, basahin mo yung papel sa harap mo, mag-recite ka, I, Sal Panelo, hereby accept. Kung ang presidente kaharap mo, anong gawin mo? So, mahihiya ka. Kung di ka man matatakot, mahihiya ka. Mas malakas pa siguro yung wag mong ipahiya ang presidente ng bansa sa harap ng maraming tao. kaya nga. So, it would be a good, hindi naman kasi sabihin mo na threat. Because hindi naman sabihin ng presidente yan, ng presidente, umalis ka dyan, huwag ka huwag mong agawin yung pwesto, huwag ka makipag-agawan dyan. Ito na lang ang pwesto mo, ibigay ko sa iyo. Tapos taas ang kamay ninyo. The fact na nag-oath sila, whether or not yung circumstances would amount to really an admission na tinanggap nila yung position na ibinigay sa kanila. Ayan ang problema. Then you have to deal with the human elements na yun. Kaya sabihin niya, presidente yan eh. So, kung sinabi na ito, ibigay, wala tayong magawa. Siya yung power broker. So, Ginoong Pangulo, teka muna, ang mahalaga doon, the day after the taking, kinontra niya, formally, nagpadala siya ng rehab. And that, to my mind, that destroys the theory na intentional at pumayag siya. Ay, kinontra niya nga the day after. Kumbaga, hindi na mapapaya ang presidente kasi sinusumulat na siya ng formal. Hindi hayang-hayang. Di harap-harapan. kaya nga, it will revolve around yung event mismo ng whether or not he abandoned his position. Kasi tumanggap siya na binigyan siya ng trabaho, tapos ibang trabaho, tinanggap naman niya, nag-oath naman siya. Kaya sinabi niya, napilitan lang ako. Pero ang magtanong ang Supreme Court niyan, anong ginawa? Bakit ka tumaas ng kamay? Bakit mo hindi sinabi na, Mr. President, I'm sorry, I cannot, in conscience, may I just go out, parang hindi ka lumaban.
Hindi mo pinaglaban yung ano mo, yung prinsipyo mo. Yan ang ano dyan. Magtatanong ang Supreme Court, why did you not raise an outcry? Bakit ganito? Pinatawag kami tapos binigyan na kami ng pwesto. Nakalagay na lahat, nakalatag na. And ano dyan is nag-off. So, under that circumstances, how was or what kind of threat that existed at the time when you willingly accepted the position by taking an oath of office? Yun ang mahirap, Sal. Pero, So, it will Pangulo, after talk na yan, ibig sabihin, yung sabi mo the following day, ang ibig nilang sabihin, napilitan lang kami magtaas ng kamay at tanggapin yung posisyon doon kasi takot kami sa presidente. Kaya ako na ngayon, I am now repudiating the fact that I indeed abandoned yun yan eh. yung Pangulo, yun pong yung kalakaran na yun. I think that is a question of facts. Kailangan malaman ng Korte Suprema yun. But they cannot determine it by themselves. Sapagkat that's beyond the jurisdiction of the Supreme Court to determine questions of facts. Hindi po pwede. Kailangan yan iba mag-iimbestiga kung ano ba talaga nangyari dyan. Anong mga kalakaran na nagbigay ugat kung bakit sila natakot o napilitan na pumayag. Kaya ang problema dyan, Sal, pareho man tayo abogado, yung incident, yung event mismo na pinatawag sila, na nag-agawan man sila, sabi na, gano'n ba yung nangyari nun sa akin rin? Huwag na kayong mag-away, ito na lang. Parang, okay, ito, ibigay ko na lang sa iyo para wala ng gulo. Ganon yan ang trabaho ng presidente. So it was not really a threat, but coming from a president, tapos sabihin sa inyo na ito yung gawain nyo dapat para walang gulo, by itself, that event, would it be a threat to them, yung sila, na the office of the president sa Malacanang, sinabihan sila na ganito na ang ariglo, ito ang gusto ko. Ang nangyari niyan, Sar, ganito yan. Ang presidente nagsabi, wala na, magulo naman siya dyan. Ganito na lang, bigay, pwesto. Binigyan kita pwesto. Yan ang problema. Ngayon, nung pagka sinabi ng presidente, ganun talaga ang nangyari. Ganun talaga ang nangyari dyan, sigurado ako. Well, alam mo, Adre, huwag kayo magpatayan dyan. It will, in the end in violence. Ito na lang ang ariglo. Ngayon, sige, binigyan sa kanila. Taas ang kamay. Tapos yung taas ang kamay, by itself, was that an event that would be caused by a threat from the president. Yan ang mahirap. Ako ang marami sa panahon ko, ginawa ko rin yan. Huwag na kayo magpatayan. Kung ako rin ang tanungin mo, ito, with all sincerity, magkaibigan man tayo, abogado ka man sa kabila. Kung ako ang presidente, hindi ako magtanong doon sa legal na kasi nagdididemandahan na eh. Eventually, may iba tayong kultura, iba ang Mindanao. Iba ang kultura ng Maguindanao, Tausog, Maranao. Hindi yan kultura ng Kristiyanos. So, ganun yan. That is why it is always a violent thing.
Kaya ang presidente, tinawag na lang sila. Total, ang gusto ng presidente, ito man talaga ang gusto niyang huwag na kayo mag-away, bigyan na lang kita. Ganon nangyari. Tapos, ang problema kasi, ang threat dyan is that your presence in Malacanang in front of the president and the president would suggest a solution. Solusyon yun eh. Yung binigay nangyari, solusyon yun ng desisyon ng presidente. By itself, would it be considered as a threat enough really to nullify yung ginawa mo sa yung na kinabukasan sinabi mo napilitan lang kami kasi sa harap ng that's an afterthought na yun eh. That is a consequence na hindi sila nag-raise ng ano. Doon sana, nagsabi na sila, Mr. President, I cannot accept the compromise that you are suggesting. We will just go legal. Hayaan mo na lang kami. We will leave it to the Supreme Court to decide with finality. We will seek redress of our grievance in the Supreme Court. Sinabi sana nila doon kay Presidente. Yun ang dapat. With due respect, Mr. President, po respeto lang sa iyo. Hindi ho namin matanggap yun kasi ganito ang nangyari. Walang ano na, ang tawag din na, walang may sinasabi yung walang parang excuse me. Sana doon pa they should have stood their ground. So sabahin lang sana, kaya importante yung prinsipyo eh. Kaya magsabi mo, hindi ba sabi mo, hindi mo ipagmalaki, Mr. President, this is my principle. Sabi mo lang, Mr. President, we are sorry. The formula is not acceptable to us. Pagpatawad na po kami, walang galang na. Yun. Walang galang na po, Mr. President, it is not acceptable to us. Yun sana ang ginawa nila. Yung repudiation nila doon sa pangyayari, mahirap na. Nag-oath ka, walang threat. There's not even an intimation na may threat. The threat is the fact that you are in front of the president and the president has suggested a compromise. Compromise yun nangyari. By the way you relate the events, compromise yun. Ito na lang, huwag mo na lang kayo maggulo, magpatayan pa kayo dyan. Ito na lang, ikaw, bigay-bigay ka. Ginagawa ko rin yan. Ang problema, kinabukasan, nag-repudiate sila. Sana doon, they should have stood their ground. Mr. President, walang galang na, with due respect, hindi ko namin matanggap yan. Uuwi na lang kami sa amin. Pero we will not do anything that would violate the peace of the land. Go legal na lang sana, Mayor. Nag-go legal na lang sana sila. Importante kasi yung magsabi ka ng ano, yun yan sa atin ngayon. Tapos naman ang nangyari. Yung ano dyan, yung prinsipyo. Hindi na bale mabuliwan ka ng presidente.
sabi ng Presidente, ginagawa ko na nga para hindi kayo magpatayan. Sabi ko, Mr. President, file naman kami na sa Supreme Court. Hayaan na lang namin. We promise you, we will not be violent in this controversy. We will not do anything that would disturb the peace of the community. We will just rely on the Supreme Court kasi pending na. Yung repudiation, Dayan, this is just my humble opinion, lawyer to lawyer tayo. Hindi natanggapin ng Supreme Court yan. Sabihin ng Supreme Court, bakit hindi mo sinabi? Hindi mo sabi, presidente yan. Anso, bakit kung presidente siya? Hindi sabihin mo, Mr. President, with due respect, with all sincerity, we love you. We supported you. Pero hindi namin matanggap-tanggap yung... It's against our principles. Pero kung tinanggap mo ng gano'n, kailangan talaga yung matatag. Or ask Mayor for a private conversation with the President. Kung ayaw nilang no? Oh, Mr. President, when we talk to you for a minute, kami lang, huwag sila. Tapos sabihin mo, Mr. President, talagang sorry na lang. Patawad na po. Kagalang-galang, Presidente. As a human being, hindi naman magano yan. Well, I know the President. He would not. Kabait na siya. He's not the kind of, baka ako pa. Pero yung Presidente na rin, mabait yan. Kalmado na tao. He might be scheming in politics. We do not know. It's hard to read the mind. Kaya ngayon, si Superman, read my mind. Tony Sal, okay? Okay. Okay. Oh. Thank you. Sige. Okay. Salamat. Yun ang last question, assuming question natin ngayon. We have more issues to tackle, but this is not the last. Very important issues. But at least in this episode, we have tackled the issues that are very hot for the public to listen and wanted the former president to address. And we have addressed them in this episode of Gikan sa Masa para sa Masa. Sa susunod, mga kaibigan, kababayan, babalik ang Gikan sa Masa para sa Masa ng ating dating Pangulong Rodrigo Duterte, who is still the voice that the Filipino listens to because there is gravity, sincerity, and there is value and principle in the things that he does with his politics and with his life. And that's why we dearly love him for that. Pastor, if I may add something. Yes, Mayor. Maniwala kayo, okay, kung hindi. It's not about politics. Hindi kami angol. We are not really, we do not crave political power. Inday is not, she is foisted. Hindi naman galing sa kanya yan eh. Oo. Mga tao. Hindi niya kasalanan na nagsama sila, naging vice presidente siya. Sincero naman yung pagsama niya kay Marcos. If there is something wrong there, hindi niya kasalanan na nandiyan ngayon at is being projected or foisted to be a presidential candidate. Ako personally sabi ko, dahil wag ka na lang kung gano'n lang naman. Oo. Hindi naman tayo angol dyan eh. Pasalamat na lang tayo sa Diyos, yung kapatid mo congressman, yung isa mayor. Ang papa mo dumaan sa president. Tama na yan. Oo.
mo na sa kanila. Kanila na naman yan. Total, sa pamilya natin, naka-presidente na tayo, okay na tayo dyan. Ikaw naging busy ka presidente. That is my advice to my, publicly to my... So itong mga na ito, you do not go around going... You should not be crazy to invent things and you pit me against the Marcos. Wala akong away kay Presidente. I may have something to say against him in the future. Pero hindi pa nangyari. Hindi pa niya ginawa. So, hindi pa, there's no reason for me na basta birahin ko na lang yung Presidente. Do not pit me against the Marcos. Wala akong, kay Jaime wala akong, si Jaime, kilala ko, Jaime, nakikinig ka man, wala man tayong, wala akong plano na, kung gusto ninyo yung kapatid, yung pinsan ninyo maging presidente, then work on it. Now, pagkapanahon na, alam mo sabi ko nga, the presidency is a gift from God. Maski na gusto mo maghal-hal dyan, kung hindi ibigay ng presidente, hindi ka. Kita mo kalaban ko sa politika. Puro may pera. Ako from the cold. Nalayo ng Davao. Bigla na lang ako nag-traverse sa cold Philippines. Hindi ko alam na suportado ako ng mga Ilocano, suportado ako ng mga Tagalog, mga Batanggenyo, mga Ilonggo. Kasi nanalo ako. Ngayon sabi ko, paano ko ginawa yun? Wala akong pera. Hindi ako makakampanya. So, ano man? What was my reputation? So, gano'n yan. Mayor, may dagdag ko lang, no? Ito'y, it's only some people who knows this. Last day, si Mayor Inday, talagang hindi siya tatakbo as Vice President. Hindi ko alam that Jaime was egging her to run for Vice President, Vice Ferdinand Marcos Jr. But that night, Mayor, last day na kailang mag-file ng COC, I made a video message to then Mayor Inday. Sinabi ko doon, Mayor Inday, itong bayan natin, they are clamoring for you. Do not fail the public. Sabi ko, tell me what to do. Tusan mo ako kahit ano. Gawin ko para ma-change lang ang mind mo na magtakbo ka in a national office. I was thinking all along na presidente yung niya. Kasi yun ang sa survey, number 1 siya eh. So, masaya ako nung nag-file na siya. Pero I was a little bit dismayed nung vice ang kanyang tinakbuhan. Pero at the same time, mixed feelings, okay na rin kasi nasa national, hindi naman niya pababayaan, lalo na yung naging education secretary siya. But that was my video message to her the last night. Kasi na-feel ko na we cannot just let this country be in the hands of someone that we really don't know the values. But the Dutertes, we are confident that when you are in that office, we can sleep well. We are like ships in a shiphold that are in tranquility and in peace. So yun ang message ko. Salamat naman and si change of mind. Alam mo, sir, all has been said and done. It boils down to something like this. Hindi naman pagyayabang. Not necessarily me or Inday or my other children. Ang public office is always about integrity. Kasali ang honesty and being correct all the time. Be on the right side. Kaya tama na. Dalawa lang yan, tama o mali. It's always integrity. Kung wala kang prinsipyo, makikita mo ngayon. Kayo
mga Pilipino, makaibigan ko pa naman, sana huwag kayong magalit. Naiintindihan ko. Kita mo, parang ayaw ko naman, I do not want to use any kind of symbolic, Pero kita mo, pag ganon, takbo mo ka ganon. Hindi naman nagpalipas ng isang linggo to panderonet. Pag wala dito, away na kayo. Takbo ka. Bahala ka na dyan sa sarili mo. Ikaw na lang kung gusto mo, pero kami, dito na. Why? There are honest congressmen and representatives. Pero yung pera means ibulsa mo or projects na ibigay sa iyo, magkakaroon ka ng porsyento, ngayon 40%, ibulsa mo or talagang projects, pera, gawin mong eskwelahan, gawin mong health center or depende sa tao yan. So individually, hanapin natin kung sino yung mga tao na yan. But you know, alam mo sa totoo lang. Ayaw kong sana there are few good men. Yung mga prinsipyo na tao na hindi natin talaga hindi ako nagyayabang. Pero kung magyabang, magyabang lang naman ako. I was your president, I was your mayor dito sa Davao. Ni minsan. Kaya sabi ko, yung bahay ko na i-bless mo, pastor. May second floor na lang. Hindi ka tayo magkasama mga church workers mo, sila Ingrid, sila Dide. Magkasya-anim lang na tao. Matter of principle. Mga tao yung yan. Hindi ko sabihin na ako yun. Ako yung pinakatigas, ako pinakanis. No. This is my honor. Kaya I'm talking about why I survived the presidency and the mayorship for so long a time, 23 mayor ako, congressman, presidency. Because may isang salita lang ako. You did not tinker with public funds. That is what differentiates. Sweldo lang talaga ako. Presidente ako, sweldo lang ako. We're witness to that. Taga mga batitay, taga Malakayan. Pati yung mismong ngayong trabante, mga budget dyan. Tanong kayo. Kung naghingi ba ako ng pera na at sakat sa presidente ako, lahat ng transaction, yung reclamation, yung mga contract sa gobyerno, pinagbawal ko na mag-abot sa mesa ko. Kaya ako mayabang. Walang transaction sa gobyerno na papilis na pirma ko o basahin ko. Bawal. Doon lang yan sa mga congressman, sa cabinet member. You decide on it, work on it, decide on it. Tsaka yung tama lang, kasi kung mali, mag-away tayo. Some cabinet members along the way, gano'n nga nangyari. At mga kaibigan ko pa. At tumulong sa akin nung eleksyon. Yung 88, masakit sa akin yun. Parang, hindi naman bleeding heart, but it was really a hard choice. But I had to do it because I do not own government. Hindi ko pera yan. Itong gobyerno, hindi ko... Kaya, pagka diretso ako tingin, baskis kanino,
intelligence fund, tanungin mo buhay man yung mga... Tanungin ninyo, paski sino. Tanungin ninyo yung mga pulis ngayong buhay lahat dyan. Pati sundalo. Ngayong mga commander na nag-survive. Na naabutan ko at hanggang ngayon sa serbisyo. Tanungin ninyo. That's why walang makalusot na droga, Mayor, dito. You all know what's happening. Doon pa sa pinagmulan, papunta dito, alam mo na. Because of that. Pastor, Mayor, maraming salamat po sa panahon, sa oras na inyo pong inilaan para sa episode na ito ng programang Gikan sa MASA para sa MASA. Salamat po sa napakatalinong diskusyon at pagtalakay sa iba't ibang issues sa loob at labas ng ating bansa. At para po sa lahat ng mga sumubaybay sa programang ito ngayong gabi, maraming salamat po. At bago po tayo tuluyang magtapos, narito po ating pinakamamahal Pastor Polo C. Kibuloy para po sa kanyang mga dalangin. Mayor, marami pong salamat sa panahon na ibinigay naman ninyo na pinakahihintay ng ating taong bayan. Kasi nung Monday sana, pero meron tayong mga events na nangyari. They were really waiting for you, but this Wednesday, talagang nakatutok sila sa ating SMNI para sa inyong mga saloobin. And we thank you for you are still here. You are still a voice to the people and voice to us. And we thank you for your time in government. And even at this time that you are a private citizen, you are still guiding this nation by your wisdom and by your direction and your leadership. So, salamat po, Mayor, sa lahat ng panahon. Rare privilege. Mga kababayan, hanggang sa susunod na pagkakataon po, i-announce din namin one day before ang ating pong dating Pangulo ay pupunta na naman sa kanyang programa dito. That's 3 times a week, pero nasa sa kanya na po yun kung anong pipiliin ng araw na yun. So, he has the liberty to do that. Bago po tayo magtapos, pagpalain po kayo lahat ng ating dakilang Ama, ang ating Panginoon Kristo, sa lahat ng inyong mga kahilingan, sa lahat ng kaliwanagan, at sa lahat ng mga issues nating napag-usapan. Pagkatapos po ng ating programang Gikan sa MASA para sa MASA, abangan po niyo ang pinakahintay na Christmas Station ID ng SMNI, ang tinatawag na Share of a Gift of Love. This is only the lyric version, and we will be showing in December the much grander version showcasing the different facets and humanitarian activities of SMNI. So, Merry Christmas mga kapartner. Share a gift of love para sa Diyos at sa Pilipinas nating minamahal. Salamat, Pastor. Pastor Gibuloy, salamat po. Merry Christmas din po. Thank you, Pastor.